Magandang hapon po sa inyong lahat. Nasa ikalawang linggo na po tayo ng Kwaresma. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ni na Pamilya Bacchiano, Pamilya Robillos, Infant of Jesus, Lawrence David. Para sa karawan ni Hapiro Sanchez Romero. Para sa espesyal na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Maud Hazel Malang, pamilya ni na Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, pamilya ni na Amelia Baby Ulyan, Elian Michael De Jesus, Michael, Rodel, Sab Medina, Mirna Layog at Iliana Katap. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Nora Simbol, Maylin Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecil Kiambao, Luther Lopez, Remio Pangan, Mr. and Mrs. Ruperto Resurrection, at ang mga kapatid nating may sakit. Para sa gabay at proteksyon ng banal na Espiritu sa mga pamilya ni na Ani Rason, pamilya ni na Antonio at Josepina Guevara. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Priscilla Lopez, Nelson Garma, Marlene Ong, Emilio Guevara, Melencio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Antonio, at Jacinto, Luis at Avelina Sanchez, Amado Carlos Sr., at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At ganun din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19. Para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Magsilod po tayo para sa Oratio Imperata. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at nagpapakumbabang dumudulog sa iyo
upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo sa upang hingi ng iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Taguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang daluhasang natasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap at wakasan na ang mga nalinang nagamot ang pandemya sa aming bayan. At tumbayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakapan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Tinatas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapan mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa aming pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob. Inihiling namin ito sa pamamagitan ng Jesucristo na nagbubuhay at nag-aharing kasama mo at ang Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumutulog kami sa inyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, magpagpagaling sa may sakit, panalangin mo kami. San Jose, panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, panalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng Banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid Na na lubha kong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at ng mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, iniutos mong pakinggan namin ang minamahal mong anak na iyong kinalulugdan. Kami nawa ay makapakinabang sa iyong salita upang sa pagdalisay nito sa aming kalooban, kami ay lumigaya sa pagkakita sa iyong liwanag. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Noong maaraw na iyon, inilabas ng Diyos si Abram at sinabi sa kanya, "Masdan mo ang mga bituin, mabibilang mo ba iyan? Ganyan karami ang magiging anak mo at apo." Nanalig si Abram at dahil dito'y kinalugdan siya ng Panginoon. Sinabi pa ng Panginoon kay Abram, "Ako ang kumuha sa iyo sa Ur ng Kaldea upang ibigay sa iyo ang lupaing ito." Itinanong naman ni Abram, "Panginoon, aking Diyos, paano ko malalamang ito'y magiging akin?" Sinabi sa kanya, "Dalhan mo ako ng isang baka, isang kambing at isang tupa. Bawat isa'y 3 taon ang gulang. Magdala ka rin ng isang kalapati at isang bato-bato." Dinala nga ni Abram ang lahat ng iyon at biniyak ang bawat isa maliban sa mga ibon. Inihanay niyang magkakatapat ang pinaghating hayop. Bumaba ang mga buwitre upang kanin nito, ngunit itinaboy sila ni Abram. Nang kumikiling ang araw, nakatulog na mahimbing si Abram at nagkaroon ng isang nakakatakot na pangitain.
Pagkalubog ng araw at laganap na ang dilim, biglang may limitaw na palayok na umuusok at maningas na sulo na dumaan sa pagitan ng pinatay na mga hayop. At ng araw na yaon, nakipagtipan ng Panginoon kay Abraham, wika niya, "Nangangako ako na ibibigay sa lahi mo ang lupaing ito, mula sa hangganan ng Ehipto hanggang sa ilog Euphrates." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, Panginoong aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Panginooy aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Tanglaw ko'y ang poon, aking kaligtasan. Kaya walang takot ako kanino man, sa mga panganib, kanyang iingatan. Kaya naman ako'y walang agam-agam. Panginoon aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. O Diyos, ako'y dinggin sa aking pagtawag. Lingapin mo ako sa aking mahabag. Ang paanyaya mo'y lumapit sa akin. Huwag kang magkukubli, kita'y hahanapin. Panginoong aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Huwag kang magagalit, huwag mo itatakwil. Ako ang katulong mo at iyong alipin. Tagapagligtas ko, huwag akong lisanin. Panginoong aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Ako'y nananalig na bago mamatay, masasaksin ko ang iyong kabutihan na igagawad mo sa mga hinirang. Sa Panginoon Diyos tayo'y magtiwala, ating patatagin ang paniniwala. Tayo umasa sa kanyang kalinga. Panginoong aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Pilipos. Mga kapatid, ang langit ang tunay nating bayan. Mula rooy, hinihintay nating may pananabik ang Panginoong Hesukristo, ang ating tagapagligtas. Pagdating ng araw na yaon, babaguhin niya ang ating katawang lupa at gagawing maluwalhati tulad ng kanyang katawan sa pamamagitan ng kapangyarihang ginamit niya sa pagpapasuko sa lahat ng bagay. Kaya nga, minamahal kong mga kapatid, aking kagalakan at karangalan na lagi kong kinasasabikang makita uli. Magpakatatag kayo sa inyong pamumuhay na nakaugnay sa Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo sa pangalan ng mabuting balita. Tayo pong lahat, sa ulap ng maliwanag, ito ay siyang pahayag ng Diyos Ama na nangusap. Ito ang mahal kong anak, lugod kong dinggin ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon,
Umakyat si Jesus sa bundok upang manalangin. Isinama niya sina Pedro, Juan at Santiago. Samantalang siya'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha. Nagningning ang kanyang kasuotan na naging puting-puti. Di kaginsa-ginsay lumitaw ang dalawang lalaki, sina Moises at Elias, na nagpakitang may kaningningan at nakikipag-usap sa kanya. Pinag-usapan nila ang nalalapit na pagpanaw ni Jesus na magaganap sa Jerusalem. Tulog na tulog si Pedro at ang kanyang mga kasama, ngunit sila ay biglang nagising at nakita nila si Jesus na nagniningning at ang dalawang lalaking nakatayo sa tabi niya. Nang papaalis na sa tabi ni Jesus ang mga lalaki, sinabi ni Pedro, "Guro, mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng 3 kubol. Isa sa inyo, isa kay Moises, at isa kay Elias." Ang totoo'y hindi niya nalalaman ang kanyang sinasabi. Nagsasalita pa siya nang matakpan sila ng isang ulap at sila'y natakot. At may isang tinig mula sa alapaap na nagsasabi, "Ito ang aking anak, ang aking hinirang. Siya ang inyong pakinggan." Nang tumigil ang tinig, nakita nilang nag-iisa na si Jesus at hindi muna sinabi ng mga alagad kanino man ang kanilang nakita. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Amo. Katchat ko po kamakailan lamang ang classmate ko noong college na nasa ibang bansa ngayon. Nasa abroad po siya. Nagkwentuhan kami via messenger po at naibahagi po niya sa akin na halos magpo 4 years na pala siyang hindi nakakauwi ng Pinas. Halos magpo 4 years, mag-4 na taon na po niyang hindi nakakasama ang pamilya niya. Sabi niya sa akin, "Among masakit nga tsu, king abroad, nga na, biru-biru, obra ing sikaso, maragol a sakripisyo." Sabi ng classmate ko, "Pero among alam mo," sabi niya, wika niya, "alam mo kapag ka nakikita ko at nakakausap ko ang pamilya ko, ang asawa at mga anak ko, naiibsan ng tuwa, ng saya, yung lungkot na nararamdaman ko, yung pangungulila sa kanila. Konsolasyon ko na lamang among yon," sabi niya sa akin. "Basta't para sa pamilya ko, basta't para sa mga anak ko," sabi ng classmate ko, "kahit mabigat po, kahit mahirap po, kakayanin at kakayanin ko." Wika niya. So, walang mabigat, walang mahirap sa taong punong-puno ng pagsusumikap. That's what transfiguration truly means. Dahil may pinaglalaanan ka sa pagsasakripisyo mo, kahit mabigat yan, kahit mahirap, kakayanin mong lahat. Sa ating ebanghelyo ngayong 2nd linggo ng Kwaresma, alam ni Jesus alam ng ating Panginoong Jesucristo ang buhay na haharapin niya doon sa Jerusalem. Batid na ni Jesus kung ano bang uri o klase ng buhay ang naghihintay sa kanya sa Jerusalem. Jerusalem, ang lugar na pupuntahan niya, lugar na magulo. Mabigat ito, mahirap ito, hindi biro. Bakit? Kasi pagpapakasakit at kamatayan ang nakaabang sa kanya. Kamatayan ang naghihintay sa kanya sa Jerusalem. Pero si Jesus, alam niyang kaya niya. Bakit? Kasi nagmamahal siya. Si Jesus, alam niyang makakaya niya. Bakit? Kasi po, alam niyang kasama niya ang kanyang Ama. Kasama niya ang Diyos Ama.
Jesus was conveying the message, you cannot achieve glory without the cross. And you cannot get something for nothing. Wala pong mahirap, wala pong mabigat sa mga taong nagsusumikap at may pangarap. Ako po'y naniniwala, lahat tayo, kailangan nating daanan ng mahirap upang sa ganoon ay matanaw natin, makita natin yung ningning o liwanag ng hinaharap. Ganyan na ganyan ang nangyari kay Jesus na makikita natin sa ating ebanghelyo. Nakita ni Jesus sa mga oras na iyon ang patutunguhan niya habang kausap niya sina Moises at Elias na dalawa sa mga propeta, and that is His glory. Christ's transfiguration depicts a glimpse of His glory, a preview of His resurrection. Ano po ang mensahe nito sa ating lahat ngayon? Simple lang po. Tulad din po sana ni Jesus, sana tayo din, tignan at makita natin yung kapalit ng mga paghihirap natin. Paalala lang po, huwag lang ituon ang sarili mo sa mahirap. Huwag ituon ang sarili mo sa mabigat. Tingnan mo rin yung hinaharap. Tanawin mo yung bukas, yung paparating na bukas. Wapi naman po, Nepo, lawan nyo, masakit na pinamaning biye, mas lalo mo pang pakomplikaduan, habe? Masakit na pinamaning biye, inggawan mo ba lalo mo pang pasakitan kanita? Ale? Tulad ni Jesus, makita sana po nating lahat yung kapalit na mga paghihirap natin. Yun bang, alam mong dadaan at dadaan ka sa mabigat. Walang exempted sa atin, lahat tayo, nahihirapan. Alam mong dadaan at dadaan ka sa mahirap, huwag kang mag-focus dyan. Huwag mong ituon ang sarili mo lang dyan. Huwag kang mag-focus dyan. Huwag mong ituon lang ang sarili mo dyan. Huwag mong istambayan yan. Dadaan ka lang, mas mahalaga yung patutunguhan. Alam po ninyo, ang mabigat, ang mahirap, hindi naman permanente yan. Huwag istambayan. Daanan lang. Paalala lang po, hindi po habang buhay ay nahihirapan ka. Hindi habang buhay ay nahihirapan ka. May kapalit na ginhawa. Magtiwala ka. Maniwala ka. At hindi habang panahon ay nabibigatan ka. Ang Diyos palagi naman po siyang tapat sa mga pangako niya. Yung mga salmo natin na binasa kanina, may sinasabi, magtiwala, manalig ka. Sabi ng ating mga salmo kanina. Hindi habang panahon na nabibigatan ka, nahihirapan ka, ang Diyos tapat siya. Magtiwala ka, manalig ka, hindi kanyang iiwanang nag-iisa. Take note of this. God did not come to remove suffering. He did not come even to explain it. But God came to fill sufferings with His presence. That's why even in sufferings, God is present. In moments of laughter and joy, in pain and misery, in life and death, God is present. Malinaw po sa ating pagbasa ngayon may narinig na tinig ang tatlong alagad ni Jesus sa ating ebanghelyo. Nung nakita nila na nakikipag-usap si Jesus sa dalawang propeta, kina Elias at Moises, may narinig silang isang tinig na nagmumula sa ulap sa langit. Ano ang sinabi? This is my chosen son. Listen to him. You are my beloved son. With you I am well pleased. Sabi ng isang tinig na nanggaling sa langit, na nanggaling sa ulap, na narinig ni Pedro at ang mga kasama niya. Ibig sabihin, ang Diyos palaging nariyan siya. Kasama mo siya, hindi ka nag-iisa. Hindi po habang panahon ay yung feeling mo, kaawa-awa ka. Yung feeling mo, para bang gusto mo nang sumuko, bumibitaw ka na, napag-iiwanan ka, malas ka, pabigat ka.
always remember, may kaligtasan. May kaligtasan. Sana po lahat tayo, wag sana po tayong matakot sa mabigat, sa mahirap. Wag sana tayong umiwas sa mabigat, sa mahirap. Ito'y dapat hinaharap. You know what? Suffering will transform us. Yung mga krisis natin sa buhay na pinagdadaanan natin, yung mga paghihirap natin, yung mga problema natin, yung mga karanasan natin na maganda at hindi maganda, ang mga yan ang magmumulat sa atin at magtuturo sa atin kung paano tayo maging matatag sa buhay upang harapin at labanan natin itong mga suliranin natin. Basta't magtiwala lang sa Diyos na mahabagin. Pakamalan kong kakaluguran, nung bisa kang sumilad na biye, nung bisa kang manaliwa aske, we should learn how to configure our lives with Jesus. And to configure our lives with God is to embrace the side of lonely and the ugly part of our life. The lonely side and the and ugly part of our life. Ela po tatakpan ding mabayat. Ela po tatakpan ding masakit king biye. Ela po tatakpan ding makarine. Ela po tatakpan ding matsura king biye. At ela mo rin po tatakpan ding malungkot a karanasan king kay katamong pamibiye-biye. Among nung palang din, ela tatakpan, ela iwasan, ela gugulutan, ela lalautan, nanong sukat dapdan, deti po sana akwata lang kaulan. Deti po sana akwata lang akawol. This is what Jesus embraced. And this is what this Sunday invites all of us to embrace suffering, to embrace pain, and even death. Why? Because it is only the way we will transfigure if we are willing to be disfigured. Nung bisa kang manaliwa aske, dapat makayadya kang misakitan at mibayatan mo naman kingkay kang pamibiye-biye. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos, samang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, sumasampalataya ko kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroon ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na muli, umakyat sa langit, naluruklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nagabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal ng simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ipinakita mo, Ama, ang kalwalhatian ng iyong anak na si Jesus sa pagbabagong anyo nito. Panibaguhin mo rin ang aming mga buhay sa lahat ng aspeto nito. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon, liwanagan at gabayan mo kami. Ulitin po ninyo. Panginoon, liwanagan at gabayan mo kami. Para kay Francisco ng aming Santo Papa, sa aming obispo, mga pari, diakono, reliyoso at reliyosa, gampanan nawa nila ang may sigasig, ang misyon ng awa ni Kristo sa pamamagitan ng kanilang tapat na pamumuhay. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan at gabayan mo kami. Para sa mga pinuno ng pamahalaan, tupdin nawa nila ang panawagan ng salita ng Diyos na patuloy na pangalagaan ang kabanalan ng buhay at ipalaganap ang pag-ibig ng kapayapaan at katarungan para sa lahat. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan at gabayan mo kami. Para sa paghilom ng mundo sa pandemyang dulot ng COVID-19, bigyan mo nawa ng kagalingan ng lahat ng may sakit, kalakasan para sa lahat ng naghihikahos,
mga frontliners, at kaming lahat na patuloy na mananalig sa iyong awa. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan at gabayan mo kami. Para sa mga taong nais nang tumalikod sa kanilang makasalanang pamumuhay, matanggap nawa nila ang grasya ng iyong awat habag sa pamamagitan ng pagtanggap ng sakramento ng kumpisal. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan at gabayan mo kami. Para sa mga katekumen, panindigan nawa nila ang kanilang layo ng itakwil ang kasalanan upang matanggap nila ang ganap ang buhay at kaligtasang dulot ni Kristo Jesus. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan at gabayan mo kami. Para sa mga yumao, sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya sa iyo, Panginoon, makasapit nawa sila sa buhay na ipinangako mo sa kanila noong sila'y bininyagan. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan at gabayan mo kami. Sa ilang sandali ng katahimikan, itas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan, gayon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan at gabayan mo kami. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na intensyones para po sa pasasalamat ng Familia Bacchiano, Familia Robilios, Infants of Jesus at si Florence David. Para sa espesyal na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles, pamilya ni na Lenny na Develin Malang, pamilya ni Maud Azel Malang, pamilya ni Eduardo Giros, pamilya Baldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, pamilya ni Amelia Baby Julian, Elian Micael de Jesus, si Michelle Rodel at Sab Medina, at si Mrs. Mirna Layo at si Aliana Katap. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Nora Simbul, Maylin Soberano, Bensong Ong Sr., Carmelita Diglao, Nilo Udan, Cecilia Kiambao, Luther Lopez, Remio Pangan, Mr. at Mrs. Roberto Resurrección, at ang mga kapatid nating may sakit. At para sa paggabay at proteksyon ng Banal na Espiritu, sa pamilya ni Ani Razon at sa pamilya ni na Antonio o Josefina Guevara. At para sa walang hanggang kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Harold Dalay, Ernesto Manag Sr., Mariano Campo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Priscilla Lopez, Nelson Garma, Maylin Ong, Emilio Guevara, Melesio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Antonio, Jacinto, Luis, Avelina Sanchez, Amado, Carlos Sr., at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, liwanagan at gabayan mo kami. Diyos naming Ama, patuloy nawang manaig sa amin ng iyong banal na awa. Pakinggan mo ang aming mga panalangin at sa pamamagitan ng iyong banal na salita, ganap nawa kaming makapaghanda habang kami nananabik na ipinagdiriwang ang misteryo ng iyong muling pagkabuhay. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
tayo para sa pag-iinsenso. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahaing ito ay magdulot nawa ng kapatawaran ng aming mga kasalanan at magpabanal sa aming buong katauhan para sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Nang maipagtapat niya sa mga alagad na siya'y laang mamatay para sa lahat, sa kanila'y kanyang ipinamalas ang kanyang sariling puspos ng liwanag. Ang iyong mga utos at mga propeta ay pawang mga tagapagpatunay niya sa pagkakatalagang para sa kapwa'y magdusa upang akayin ang lahat sa pagkabuhay na maligaya. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang galis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo
at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin. Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw, lalong-lalo na sina Alfredo Sr., Norma at Mark Harold. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Jose at si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpapupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mahabaging Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro po ni Jesus sa atin. Sumasayaw
Hinihiling namin kabiyadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat sa iyo ang kariyan at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto ang ating mahabaging Diyos, si Jesucristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Tayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa dakilang pagliliwanag sa bagong anyo ng iyong anak ay tumatanaw ng utang na loob sa iyo. Sapagkat kahit ngayon pa man sa lupang ibabaw, pinapagsasalo mo na kami sa kariktan ng kalangitan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po tayo para sa maikling announcement. March 19 marks a very significant date in our liturgical calendar as we commemorate the solemnity of Saint Joseph, spouse of the Blessed Virgin Mary and a model of love, faithfulness, humility, obedience, among others. In observance of this feast, the parish shall have a triduum in his honor on March 16, 17, and 18, Wednesday, Thursday, and Friday of this coming week. We continue our cluster Station of the Cross on Fridays of Lent. The first Friday, March 18, the Station of the Cross will take place at Cluster Phase 2B with the Biblia Rasal as support organization. The celebration of the Holy Eucharist will take place on Phase 2B. So please take note that there is no Mass in the parish church on Friday, March 18. The schedule is as follows: 4:30 p.m., Holy Rosary, followed by the Triduum to Saint Joseph. 5 p.m., Station of the Cross. 6:30 p.m., Holy Mass. Please come and join us in these activities. Thank you. Magsitayo po tayo. Sumainyo ang Panginoon, At sumainyo rin. iyumuko ngayon para sa pagbabasbas. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapahalagahan ang kanyang karunungang nagdudulot ng kaligtasang walang hanggan. Amen. Gawaran nawa ng katatagan ng Diyos ang inyong pananampalataya na nasasalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong nagsisikap gumawa ng kabutihan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. At patnubayan nawa ng Diyos ang inyong paglakad sa daang hahantong sa Kanya upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig at kapayapaang walang hanggan. Amen.
at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.